Yo, what's up mga kuys? Good morning. So, ang ganda ng sikat ng araw dito sa atin ngayon, no? So, kasi kahapon, every afternoon na dito kasi sa amin, ng lakas ng ulan at saka yung ibang lugar ay, yun, binaha. So, siniswerte tayo ngayon at hindi naman masyadong mataas yung tubig dito sa atin. So, good morning sa iyo dyan mga kuys. Yun, so, sa araw na to ay tutulong tayo sa paggawa ng punla. So dito sa amin. So gagawa tayo ng punla para sa para sa starting na naman para sa sakahan natin. Kailangan natin gumawa lang ng punla. So nandito na yung si Lolo, yun, si Master. Nandito na si Master. At tulungan lang natin. Tara, ayan mga boys. Nag-ready na tayo para sa gawing punla ng para diyan ilalagay natin yung palay natin, no. So ayun, nandun si Lolo, si Master. So ayun, dito na. So tutulong tayo sa paggawa ng ganyan, yung ginagawa niya para mabilis, di ba? So ayun, ang gana ng sikat ng araw natin dito mga boys. Tara, samahan nyo kami. Yun. So ayun, so natapos na namin, no. So bali limang plat yung ginawa namin, yung limang ganyan, no, yung rectangle, limang rectangle yung ginawa namin. So mamaya lagyan natin ng budburan natin ng palay para ready na sila, para dito na sila palalakihin at pagkatapos yun transfer na naman at itatanim na sa sakahan. So ayun mga boys, yun, ito yung Hilux na sinakyan natin. Yun, ang ganda ng sikat ng araw ngayon mga boys. Hindi ako nag-jacket ngayon kasi vitamin pa yun. Vitamin pa to, vitamin. So ayun mga boys, kukunin na natin yung mga palay tapos lalagay na natin sa ginawa natin kanina. So tara, sakay-sakay muna tayo. Yun, joyride muna tayo dito. So ayun, hindi ako nakapag-upload maigi mga boys kasi nga busy rin ako sa school namin. Mayroon kasi kaming inasikaso. So sana matapos na yun para tuloy-tuloy na yung pag-upload natin dito, no. At salamat nga pala sa mga solid na sumusuporta. Yun nga guys, mga 1,000 subscriber na tayo. Yun, so maraming salamat nga pala, no. So ayun, so stay safe lang tayo mga boys. Stay humble lang tayo mga boys. Yun, happy lang tayo. So ayun na nga. So tara, samahan nyo ako, mag-joyride mo tayo dito. So kukunin na natin yung mga palay tapos ilalagay na natin doon. So tara mga boys. Ginagawa mo. Okay, so ayun mga boys, parking muna tayo dito. Ipapark muna natin yung Hilux natin. Yun. At so nakikita nyo, yan yung mga palay na ilalagay natin doon. So ayun mga boys, parking muna tayo. Muna ilabay dito, no. Yun. What's up? Dili pwede hapon na ilabay. So karon na lang. So yung mga kuis, yun, nandito pa yung mga palay at mayroon pa tayong kukunin palay mamaya. Yun. Ako pa. So yun. Yan mga kuis, ang tinatawag nating direct. Ano sa nak?
Sidling no, sidling. Yun. Similya. Yun, sidling yan eh. So, yan yung mga palay natin mga kuys. So sobrang init na dito, kaya dapat chill lang tayo kasi yun, chill lang tayo mga kuys. Yun, nandun yung si Lolo at saka yung tsuhin ko. Yun, so tulong-tulong muna tayo dito mga kuys. Dapat chill lang tayo, good vibes lang tayo always, diba? Yo, what's up? Yun mga kuys, ito yung mga palay yun na binubud nila kanina, no? So yun na, bali isa, dalawa, bali pito na ganito. Yun, lalagyan natin ng palay. Yun mga kuys, sobrang tirik na ng araw. So ayun, konti na lang kulang para matapos na yung ginawa natin kanina. So andito ako ngayon sa gilid lang. So medyo nauuhaw tayo ngayon. Pag nauuhaw ka mga kuys, wag wala kang dalang tubig or ano bang maiinom, just look up. Charot. Nakikita mo yung mga nakikita ko. Yun mga kuys, oh. Yun. Yan yung mga niyog. Yan yung hindi mo na kailangan pumunta ng malayo para makainom. So yun mga kuys, kukuha tayo para mainom tayo. Kasi sobrang yun, thirsty. Uhaw na tayo mga kuys. So yun oh. Sobrang baba lang. Tara. Ito yung mga buko. Ito yung buko, yung mismo ikaw ang kukuha tapos ikaw na iinom agad. Yun, hindi ka na pupunta pa ng malayo para bumili ng buko, kukuha ng tubig. Yun, pumunta ka lang sa gilid na yung sakahan na yun, marami ng buko. Yun, so ay mga kuys, kuha muna tayo ng buko para may mainom tayo. Tara. Ayun mga kuys, nakakuha na tayo ng dalawang niyog. So hay nako, buko hindi niyog, tanga. Yun, buksan na natin at inumin na natin yung masasarap na sabaw at laman ng niyog. Buko nga, hindi niyog. Ay, bihag ulo. Uy! So tara mga kuys, samahan nyo ako para makita nga. Kita ko muna yung guys, no? Paano natin biniyak ang niyog ni Marimar? Buko nga, hindi niyog. Tanga. Dito kasi mga kuys, kahit saan ka punta ka doon, if nauuhaw ka, pwede ka lang kumuha ng niyog. Ang buot ni mo! Buko nga, buko, hindi niyog. Yan ang problema dito. So ayun na. Yun no. So ito mga guys, siyempre hindi natin yan itapon, kakainin natin yan, di ba? Huwag niyo pansinin yung mga kuko kasi madumi talaga. So tara, ayun, inumin na natin mga kuys, tara. Several days later.
So pasensyahan nyo na kasi ngayon lang ulit natin na update, no. So pagkatapos kasi yung video natin, yun, mayroong nagka problema kasi yung camera natin, mayroong mga technical problems. So hindi natin alam kung bakit, no. So ayun, yun, so ngayon okay na, sana hindi na to ma-aberya, no. So sana patuloy-tuloy na to yung vlogs natin. So ayun mga kuys, so medyo natagalan tayo, no. So yung pagkatapos yung binudbura natin yung palay, yung paggawa ng punla, gusto ko ipakita sa inyo ngayon. So ito na sila, yung mga palay, ito na, ganito na kahaba, no. So siguro mga 3 days o 4 days na to. Yun, pagkatapos dito mga kuys, pag matataas na yung mga palay, yun, itatransplant na natin. So dyan mga dito, yung iba dito na itatransplant na natin para masimulan na, no? Simulan na ng bagong taniman. So ito yung punla natin mga kuys. Kita ko muna sa inyo yun. Yun mga kuys, oh. Yun. Haba na yung mga punla natin. So pag mahaba na katulad ng ganito mga iilang days, so pwede na i-transplant na natin, no. Yun. So ngayon ko lang kayo na update balik, no. So pero okay lang, sana patuloy-tuloy na tong vlogs natin mga kuys, kasi medyo okay na yung camera natin, at sana suportahan nyo yung munting channel natin mga kuys. So ayun, yun. No, salamat nga pala sa solid na suporta, at pasensya na rin kasi nga yung vlogs natin, no, yung camera kasi natin yung medyo nagkaaberya, pero okay lang. At yun, salamat nga pala, no. So ayun, salamat sa pagsama sa atin ngayon. If bago ka lang sa channel, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe at i-click yung notification bell para palagi ang updated sa next vlog natin, no. So ayun mga kuys, yung hanggang dito lang yung vlogs natin ngayon. So ayun na, salamat sa pagsama sa amin yun, sa pagpunla at ngayon, di ba? So ayun mga kuys, so shoutout nga pala kay JB Yanga, yun, shoutout sa iyo kuys, at kay Paputs Bertudaso, yun, shoutout din sa iyo Paputs Bertudaso, at sa mga solid subscriber natin, sa mga tropa natin dyan, ingat-ingat lang tayo parati sa mga solid na mga kuys natin dyan. Yun, what's up mga kuys? So ayun, hanggang dito lang tayo mga kuys, at abang-abang naman sa next vlog natin. Kita-kiss na lang tayo doon. So ayun, ingat, keep safe lang tayo parati, and God bless. And 3, 2, 1, goodbye.